may check tayong gamit ngayon. Parang hindi ata gumagana itong pedal ng electric drum set. Para malaman natin na ito, wala akong ibang pan-testing. So, buksan muna natin. Sana marinig ninyo yung tunog niya, guys. Pull muna natin yung pedal. Pero kapag tinanggal natin yan, gumagana siya. So bubuksan natin to, titignan natin kung ano naging problema sa loob, kung ito yung sira o itong ano niya mismo yung gumagana na ito. So let's go. Ito yung may sira. Itong tatlo gumagana. Pagdating dito sa apat, ito yung pang-apat, hindi na gumagana. Ito yung sira. Hindi ko alam kung may nabibiling ganitong board o papalitan na yung buong pedal. Pero kung may magagawa naman paraan para dito, mas maganda-ganda mapalitan lang muna ito. Sayang din. Mahal pa naman ata ito.